Ang bango. Ang bango mga ka-fatboy. So, ayan, ito yung beef shawarma. Diba? So, first bite na. Kainan time na mga ka-fatboy. Playlist. Yo! What's up mga ka-fatboy? So ayan mga ka-fatboy mag-food review na naman tayo. So ayan mga ka-fatboy, meron tayong beef shawarma at saka chicken shawarma ng Urban Taste. So ayan, meron din tayong Sprite Hindi to sponsored guys So meron din tayong malamigang ice. So ayan mga ka-fatboy, unahin natin yung ayan, na-excite lang tayo sa pag-food review. So ito yung beef shawarma. So, yung niya, yung nilagyan niyang ng shawarma. So, ang ganda ng package, tawag ito? Packaging ba or ano? So, ayan mga ka-fatboy, unahin natin kainin ang beef shawarma. So, ayan, medyo mainit pa siya. So, ito na. Ang bango. Ang bango mga ka-fatboy. So, ayan, ito yung beef shawarma. Diba? So, first bite na. Kainan time na mga ka-fatboy. Mek kayo. Mek kayang pita bread kayo. Kayang humok ba? Terus, may laman talaga. Ang sarap. Ang sarap ng beef shawarma. Ayan. Kunin natin yung nanyaw. Namaya. Lamig talaga. Lamig dyan kayo yung pita bread guys. Humok kayo siya. Tapos, masyag na igibutang kuwan. Lamig kayo. Tapos may sunod dyan na tomato. Okay. Tapos mag cabbage or ano ba? Pita ba? Namik kayang kuhan. Namik kayang pita bread. Ano ba? Namik kayo. Tapos medyo halang-halang yun siya. Kay spicy mo ito kung gikuhan. Gi-order. Ngayon. Ayan, tapos yung sauce niya, ang sarap. Lamig kayo. So, busin muna natin yung beef bago tayo uminom ng Sprite. Ayan, tingnan nyo. Diba? Ang sarap. May laman talaga ba? Hindi siya gulay lang yung nasa ilalim. Tingnan nyo, diba? Marami siyang beef. Kaya juicy na juicy ba tawag doon? Kaya ang sarap. So yan, last bite. Napay ang papel. Nga. Mek saya. Ya. Dos, mek sos. May sus So, maganda muna tayo. Soft drinks muna tayo. Sprite. Ito, lamig kayang kuhan. Lamig juga kayang pita bread. Tapos ang sulod sila lamig kayo. Tapos ang beef niya, humok kayo sa ngatanan. So, ito na yung next mga ka-fatboy, yung chicken shawarma. So, medyo mainit-init pa. Ayan. Ang sarap talaga kainin pag mainit. So, ayan. Ang humot pa rin kaayo. So,
So, ito na guys. Ito na mga ka-fatboy, yung chicken shawarma. Ayan. Okay, pita bread lang yung kainin ka. So, ito yung pita bread. Tingnan nyo. Ang sarap ng pita bread niya, guys. Kahit walang sauce, ang sarap. Ang sarap talaga ng pita bread niya. Lamig din kayo. So, ayan. Chicken shawarma. Ayan. Chicken shawarma. Naman yun. Naman kaya. Naman po yung manok. Yan. Lamig yan sauce yun. Lamig kaya yan sauce. Okay. Naman yun kaya pizza bread. Ako lagay mo ko na tilawan ng shawarma bro kanina. Pwede na ka the best good. Ang shawarma sa Urban Taste. Lamig kayo siya, lamig kayo. Doon na uhaw tayo. Miya eh. Sorry sa mga naglaway dyan ah. And shoutout there, shoutout kay Vice Mayor Mel Davidson Navarro. Grabe. Gikan pa lang sa permerong bite na ako. Nanadyo kay malasahan bitaw. Like sa yung pita bread. Kana yung pita bread. Nanadyo kay malasahan daan pa. Medyo kaysa. Okay. Samot na sa pinakatumoy. Samot din kalami. Yan. Ang sarap mga kakatboy. Grabe. Ang bilis na din na ubos no. Ayun, ang sarap. So ayan na sa mga sa mga taga-Usamis dyan. Ayan. Nabili ko lang yun ng 65 pesos. So sa dalawa yun, beef at saka chicken. So 130 pesos lang po. Lame kayo, grabe the best. Biya ayo. Dali ko na busog. Yung pita bread kay murag yung jagwan. Lahi yung jag taste yun. Gikan pa lang sa permerong bite ni mo. Permerong bite pa lang. Yan, malasahan na gini mo ang kalami ba sa iyang shawarma. Busog na naman si Fatboy. So, ayan mga ka-Fatboy. Kahit isang shawarma lang, ayan. Maano na talaga ka, mabusog na talaga ba? Mabusog na yung tiyan mo ba? So, ayan na, ito yung nila, yung Urban Taste. Ayan. I-check nyo yung page nila, lalo na sa mga taga-Usamis City na gusto mag-order. Ayan, bisitahin niyo ilang page, Urban Taste. So, nasa sila yung mga kuha dito. Enjoy our new family pack. Ayan, for only 735 pesos daw. Tapos, the best shawarma in town. Yeah, tinod. Lamig dyan siya, lamig dyan siya. Wala gay pagkuan. Pagduwa-duwa yun nga, yung kuan nga. Lamig dyan ang kuan. Yang shawarma. Sa family fun pack inclusions, meron na siyang 1/2 kilo marinated beef or chicken. Tapos, meron ding 500 ml garlic sauce. Tapos, 500 ml na shawarma sauce. Tapos, 20 pesos na whole wheat pita bread. O, ayan, yung pita bread niya, grabe, sobrang sarap talaga. Ayan, kahit sa pinakauna pa lang, pinakaunang kagat mo lang ba?
Grabe, malasahan mo talaga yung ano, yung pagkasarap sa ano ba, sa pita bread ba. So ayan sa mga taga-Osamis ha. Ayan, Urban Taste. Ayan ha, i-check nyo yan. Urban Taste. So ayan mga ka-Fatboy, hanggang doon na lang ating food review. Ayan na, maraming salamat ulit sa aking mga supporters dyan. Lalo na sa aking mga Fatnatics members. Ayan, sa aking mga ka-BFF family ko dyan, ka-Adas family ko dyan, ka-Atat Nation, Team Premier. Ayan, sa Midanaon Vlogger, sa mga Burak Bisda. Ayan na, thank you so much sa suporta. Sa lahat na yan dyan ha, maraming salamat. Ayan sa mga taga-Osamis, flex ko lang yung Fatboy TV ko. Ayan na, open kami. Monday to Sunday, ayan, mga 10 a.m. to 7 p.m. kami ha. Ayan, ano nyo guys, i-check nyo yan, may buy one take one tayo. Sa mga premium flavors at classic flavors ha. Ayan. So, ayan na mga ka-Fatboy. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe naman at huwag kalimutan i-click ang notification bell para updated ka sa mga bagong videos ko. Ayan na, bye-bye mga ka-Fatboy. Fatboy TV.